sumasayaw na talaga kayo? Subukan lang natin. Alright, ganito ma'am. Babayad, itumpli ka ron siya. Touch by touch title. Touch by... Correct. Dalawa, mananalo. Pero paggandahan ng sayaw. Ito ang gawin sa tuba. Music DJ! Reunion. Congratulations, Ninang! Congratulations, Ninang! I love you both. Bring me Piscina! Napatagal ng naghahanap ng kasindahan! Sir, lalaki mo! Wala na. Ay, bet na pagit mo kay lalaki. Nakilala mo rin sa Alright. A few moments later. Clarice, ano ba ang kaya mong gawin para sa isang pagmamahal? Para sa isang pag-ibig? Para kay JL? JL? JL, kaya kitang ihatid sa inyo mamaya. Wala ka nagsugit ka ba masakin? So, kilala ka si JL? Eh, bakit mo siya ihahatid? Alam mo bahay nila? Sabi mo, kung anong kaya ko gawin, kaya ko siya ihatid mamaya. Kaya ko na alam kung saan. Naku naman, hindi lahat ng babae kaya maghatid. Naku ate, sinusubok tayo. Kaya niyang maghatid kahit hindi niya alam kung saan nakatira. Next one. Ay, gusto ko to pala may sagot ka. I-post mo. JL, here we go, darling. JL, kaya din kitang bigyan ng pamasahe papunta sa inyo. JL, makaulit ka na. Man, ay bibigyan ka ng pamasahe pauwi. Napaka-sweet naman. Sugar mommy ka. Ay, kinakagat ang mga kuko. Nabi-pressure. Halika ka dito. Halika na mo namumula ka. Okay, your name is Naira. Single. Bakit kayo nanunungkot? Parang yung yaman. Alright. Ano ang linya mo para kay Jada? Kaya kitang alagaan pag may sakit ka. Alam niya kayo, wala pa nga siyang sakit. Okay, JL, sino ang pipiliin mo? Ang kaya ihatid ng bahay? Kahit hindi alam kung saan ang bahay mo. Pangalawa, ang kaya kang bigyan ng pamasahe kahit magkano man yan. At ang pangatlo, ay kaya kang alagaan kung magkakasakit man. Sa kanila, nagpatay na rin na. Sa kanilang tatlo, sino ang gusto niyo? Well, sa pansinin lang. Alright. Palapit ako, since ikaw ang nangguyod kay JL, makapunta ka ma'am. Kung nga ang number 3 ang bet mo para sa iya. I think taga-hospital siya eh. Maalagaan talaga niya. Baka nagnating ka mamaya agad. Hospital of South Cotabato. Sir, may masakit ba sa katawan mo?
Yung likod. Try natin, ma'am. Ano bang pwedeng gawin ni JL kapag masakit ang likod niya? Nagana sa road pass. Okay, bigyan na sa road pass. JL, 1, 2, or 3. Ah, sige. Mami, dito ka, ma'am. Girls, gusto kita. Sige na. JL, no. 1. Ay, mali yung pagkain. Hindi na lang break talaga si Lina. Okay. 1, 2, or 3. Mother's knows best. Number? Freedom. Thank you very much for watching number 3. Wait lang. Pag ganito kasi kaganda, parang ang sarap magkasakit. Okay, sir. Ayun ka, sir. Please come forward. Your name, complete name is? Zaira Yuma. How old are you? 24. Mama, 1 year lang, 1 year old lang. 1 year lang naman yung friends. Gusto ko tanongin, kung si Chef JL, magiging gamit mo sa ospital, di ba sa ospital ka? Anong gamit siya? Siya ay isang? Gate 19. Ano yun? Ito ay? Yung needle ng syringe. Yung malaki. Needle. Bakit needle siya? Makakatulong siya Ang dali na kung saan kayo. Ay, gusto ko dyan na paano. Sige, ayos ko na. Okay. Okay, kaya ano? sa madaling magkuha nung I love Pina. I love si Pina. Okay, tama na. Ayan. Imagine na, ang laki ng kinapital ni Mama para sa 1, 2, 3, and kiss the girl. Kiss me. Teka, bakit ka nagdedesisyon ng iyo? Hindi sa buo. Dito yun, ikaw ha? Hindi abot mama sa sasawa. Mami, may request ka? Gusto mo ikaw magdesisyon ng pangatlo? Ano? Sabihin mo nga, ang cute-cute niya. Ano sabi mo? Hindi ako. Kasi lagi ganun tayo nilintag natin. Ano nakasmile kayo dyan? Ito gawin natin. 1. This is just for a game, everyone. Laro lang